Hello mga guys, may tutorial po ako ulit. Ito naman po ay Meile Brand washing machine. May ginawa po ako before, is LG naman. Although may pagka-same naman siya guys, kasi lang ito si Meile ay kakaiba. Kung halimbawa mapunta kayo sa ibang sa amo nyo at Meile naman yung kanyang washing machine, so may idea na kayo guys kung paano siya start. Ito po yung ipapakita ko sa inyo guys. Ito po yung normally na ginagamit po namin. Ibang amo ay yung dry na hindi na kailangan isampay. Meron din po siyang settings. Pero mostly, nagtitipid sa kuryente or matagal po siguro. So ito po yung normal na ginagamit namin na hindi naman siya inaandawan na. So tatanggalin na lang after and then isasampay pa. Especially sa mga bagong punta po dito sa Hong Kong or mag-abroad as domestic helper. Ito na guys, para po may ideas din po kayo. Ayan. Ang ginagamit po natin dito guys is liquid soap at powder na sabon. Yun yung ginagamit sa washing machine na ito. Yan. Check natin kung lock na po ba talaga siya. And then, ito po yung ginagamit namin na liquid soap. Hindi siya masyadong puno. Sabi ni amo, hindi masyadong puno. Na ganyan lang. Siguro mabula na po siya talaga. Ayan, ilagay po natin siya dyan. Yung maliliit na butas, yun po yung sa softener. May nakalagay naman dyan softener. Yan. Yan naman ay sa liquid soap. Yung isa naman ay sa powder soap. Yan. Dito tayo maglalagay. Yan. Ayan. Yan po yung pagpipilian guys. Powder programmer series, warmers, mottling, freshen up, rinse out fluff, buttons, minimum iron, then yung roll express shirt automatic plus. Itatapat lang siya sa gusto natin. Pero guys, yung ginagamit ko talaga namin is automatic plus. Yun yung ginagamit namin normally sa paglalaba. And then, press the power. Yan, magkakailaw yan siya guys. Ayan, ngayon naman guys, may cold and hot po kasi na setting. So, punta tayo sa cold na water. Ayan siya guys. Ayan, kailangan naka-cold. May pagpilian kasi siya. And then, okay. And then, 800 lang ang spin. Ayan, pag minsan naman, yung yung 1-2 naman ang ini-spin namin. Depende sa wither. Yan, okay ulit. And then, start na natin siya. Yan. Dali lang naman siya guys. Yoko. Kasi po, pag mga first time na mag-abroad, syempre, is a different po ang gamit nila kaysa atin. Iba yung washing machine natin sa Pilipinas. Kaysa dito, although meron naman ganito sa atin sa Pilipinas, so hindi naman kasi lahat tayo is nakaka-afford. Kaya, so guys, although may training tayo sa Pilipinas, pero iba pa rin po. Ito po yung pinaka-actual po talaga. Ayan siya guys. Ayan yung oras niya, 1:17, 1 hour and 17 minutes. Yan. Ayan yung guys, yung drying. Pero hindi namin yan ginagamit. Depende yan sa amo nyo guys. Kung gusto niya na isampay na. Ito na guys, malapit na po siyang matapos.
7 minutes na lang. Makikita po natin yung oras kung kailan ba siya matatapos. Yan. Hindi mo na ibabantayan yung tubig niya guys. Basta hintayin lang po natin siyang matapos. At yun, isasampay na natin. Hindi natin siya laging babantayan para gawa ng tubig. Hindi na. Ito guys, kahit naka-program, finish na siya, unloaded drum, minsan kasi umiikot-ikot pa rin siya. At hindi mo pa rin siya ma-unloading. So, hintayin po natin yung totally stop na talaga siya. Kasi ako minsan din, sabi ko, ano ba to? Tapos na ba to? May ikot-ikot pa pala yung nasa loob. Hindi siya kaagad-agad nawawala. Saka guys, talagang mag-shutdown yung ilaw niya pag natapos na siya. Ayun siya guys, nawala na talaga yung ilaw niya. Yun, ang kaibahan naman nito guys, kailangan i-turn on mo siya uli, yung power, para mabuksan po natin yung pinto. Yan. I-on muna natin yung power. And then, ayaw umilaw. Yan. Then, bago natin i-press yung kulay pink, yung nakalagay dyan door, tutunog siya guys. Ayan. Po natin i-turn off yung washing machine. Yan. Tapos na tayo guys. If you like this video guys, please like and share and subscribe, comment below, and hit the bell for notifications. Thanks for watching. Bye bye. Thank you.